Nagbago na ang panahon ngayon. Ilong na lang ang virgin ngayon. Hindi tulad noon, marami pang tahong mapupulat hindi sunog. Marami na ngayon nabubuntis dahil sa sarap na kay tamis. Biglang tinakasan, ikaw ay iniwan, ikaw ngayon nagsisisi. Ikaw ngayon nagsusumikap para sa iyong mga anak. At ikaw ngayon namamasukan ng diit sa gitnang silangan. Nagbago na ang panahon ngayon. Mabilis na ang komunikasyon. Pero ang problema, hindi sa asawa, ibang babaeng binubula. Hindi ka ba nagsasawa? Iwanan mo na ang iyong syota. Baka mahuli ka sa asawa niya, mapatulfo ka pa. Kaya ngayon'y galit si Mrs. Pagkat ika'y mayroong kabit. Inbox mo ngayon ay nasilip. Nag-send ka pa ng iyong itits. Nagbago na ang panahon ngayon. Puro high-tech na ang ating cellphone. Kahit pangit ka pa, i-filter mo na, siguradong gaganda ka. Nagbago na ang panahon ngayon. Ilong na lang ang virgin ngayon. Hindi tulad noon, marami pang tahong mapupulat hindi